Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayon ay ang mapa. Tingnan ang litrato. Sino ang nasa larawan? Ano ang kanyang tungkulin? Ano ang tawag sa kanya? Makakatulong ba ang mapa sa atin? Ano ba ang mapa? Ang mapa, ito ay representasyon ng isang lugar. Makikita rito ang lokasyon, direksyon, laki, at kaanyuan ng isang lugar. Mapa, ito din ay isang patag na representasyon ng mga lugar sa daigdig. Mga simbolo, kulay ng mapa. Kulay asul, ito ay kumakatawan sa bahagi ng katubigan. Kulay kayumanggi, ito ay kumakatawan sa bahagi ng lupa. Magkakaiba ang kulay ng mga kalupaan sa mapa upang madaling matukoy ang hangganan na sasakupan ng isang teritoryo o lugar. Ang mapa ay karaniwang gumagamit ng mga palanta at simbolo upang kumatawan sa mga bagay. Narito ang mga larawan ng simbolo o pananda ng mapa. Mga simbolo pananda sa mapa. Ano ang ibig sabihin ng simbolo ng mapa? Ang simbolo sa mapa ay ang mga pananda na ginagamit upang ipahiwatig ang ilang mga bagay, katangian at upang impormasyon tungkol sa mga lugar. Ito ay nakatutulong sa mabilis na paghahanap sa isang lugar, bagay sa mapa. Meron tayong mga iba't ibang uri ng mapa, mapang political. Ito ay nagpapakita ng hangganan na sasakupan ng isang teritoryo o lugar, kadalasang gumagamit ng iba't ibang kulay upang magsilbing panantandaan ng hangganan. Pinapakita rin dito ang hangganang teritoryo sa isang bansa kasama ang mga katubigan, nakikita rin ang mga bayan, lungsod, at mga pangunahing lansangan. Mapang pisikal, makikita ang iba't ibang anyong lupa at anyong tubig sa isang lugar o bansa. Gumagamit ito ng mga simbolo upang makita ang iba't ibang anyong lupa at tubig na mayroon sa lugar. Narito po ang iba't ibang simbolo na makikita sa ating bansa. Mapang pangklima, nagpapakita ang iba't ibang uri ng klimang nararanasan sa isang lugar o bansa. Dito na ipapakita ang mga lugar na madalas makaranas ng tag-ulan at tagtuyo. Sumunod ay mapang pang-ekonomiko, uri ng mapa na nagpapakita ng produkto sa iba't ibang lugar. Narito po ang halimbawa. Makikita ang rice 34%, corn 27%, and coconut 21% sa ating bansa. Pagtukoy sa lokasyon ng mapa, relatibong lokasyon, ginagamit ang mga direksyon para sabihin ang mga lugar na nakapalibot sa pinupuntong lokasyon. Absolutong lokasyon, ang posisyon ng isang lugar batay sa tiyak na puntos ng daigdig gamit ang guhit, latitude at guhit longitude. Ito ay makikita sa mapa at globo. Una ay globo, bilugang representasyon ng daigdig, guhit latitude, linyang pahiga o pahalang na tumatakbo, ito ay kandungan hanggang silangan. Guhit longitude o medriano, ang linyang patayo ay tumatakbo mula hilaga hanggang timog. Ecuador, linya na naghahati sa daigdig sa hilaga at timog. Puno mediano o pangunahing mediano, prime meridian, guhit longitude na naghahati sa daigdig sa kanluran at silangan. Narito ang halimbawa ng globo. Ang paghahati sa daigdig, Ecuador, prime meridian. Ngayon, iguhit ang masayang mukha kung ikaw ay isang ayon. Sa pangungusap, iguhit naman ang malungkot na mukha kung ikaw ay hindi isang ayon. Number 1, makakatulong ang mapa sa paghahanap ng lokasyon. Number 2, ang Pilipinas ay walang mapa. Matutukoy ang lokasyon ng isang lugar sa pamamagitan ng mga katabing lugar nito.
Number 4, mayroong iba't ibang uri ng mapa. Number 5, sa mapang pisikal, makikita ang uri ng klima. Yun lamang po at maraming salamat.